The views and opinion of the hosts. Blah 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 blah. Kung sensitive ka, click the next video. Sige na, go. Teka lang, tagpad ko muna. Hindi, vlog to, video. Kasi ba? Alam mo, 10 million subscriber na. Nagpapasuso na ngayon. Nagpapasuso sa baby ako. Nagpapasuso sa malaki. Hindi sa baby. Hindi sa baby. Ako, duwa-duwa matik ang camera. Ano to? Yung camera. Sama ka dito. Abi siya kita ka video yo. Alam naman, fresh ako sumunod. Yung camera ni. Ijiji banger the entrance friend. Pagtit ka. Ako makita dito ah. Meron. Hindi ko makita. Yo, ganyan lang talaga. Yung dalawa, bibili ng mga ano, ang tagal-tagal. Paper plates. Kutsara lang. Kutsara kito. Dati na. Paper plates. Churros. Ayan, bibili sila ng ano, yung mga kailangan. Soft drinks. So magbaba. Ayan, yung ano pa. Tapos ano pa, something kita. Ay, Tinan mo, apaka-sexy naman oh. Kitang-kitang pet niya. di ba may ito? And so, sino magbabayad So, dyan? magbabayad ako ng venue. O, akin na to. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but So welcome to Villa Mercedes. Hey guys, welcome back to my channel. So today is another day of vlogging again. So ngayon guys ay nandito tayo sa Villa Mercedes. So ayan, update you later guys. Ang ganda. Villa Mercedes. Pasan sila? May kasama na po ba kayo? Sila man po ba? Ayan o. Hi! Hoy, ala. Ay, sorry. Oo nga pala, I forgot. Excited ba? Bali 100 po. 100 ang isa. Opo, sir. O, ikaw. Friend. Di ba ikaw nag-ano? Hoy, kay TV ang ano Sige, ha? magkano bang entrance isa? 100. So you need to pay 300. 300? 100 po eh. 100 dito. 100 isa? Bali tatlo kami 300 lang. Opo, sir. Ganun. Hello. Ay, okay lang pumasok na kuya. Opo, sir. Ayan o. Ano na? Saldani. Ano yung mga lalaki nyo? Asa yung mga lalaki dito? Wala? Ayan o. Ay, nahulog yung... Patro pa siya. Sino? Ito kasi, nag-antay ko yung tagal-tagal niya. Uy, sino yung ano? Asa na yung... Hulog. Basta niya asawa mo. Tere.
Ma'am Kamo. Kaya nga, di ba dun nga sa amin, 500. Sa baryo, ba't ang Oo nga. dito? Baka naman may discount. Eh, kami lang po kasi nagpaparin talaga sa video. Okay, ma'am, hindi po sarili dito sa resort. Kaya 1,000. Hindi dito sa resorts. O di dapat mas mura kuya kasi hindi naman pala sa kanila dito sa resorts. Kasi sa outside yan eh. Di ba? Ay si kuya talaga. Gino-joke time mo kami. Hindi po lang po talaga. Bisin na ako. Sabi ko naman bang kayo pagpasar di ba basera? Dapat pagpasaran di ba? Anya, Sila mahulog. Private pool mo sir. pwede maligo dun sa private pool. Ayan nga mabaliran sir, so yung private. Padala siya. Mag-intro ka na. Uy, sino yung mas malapit dito sinasabi niya? Wait. Ito yung ano, yung mga pagkain. Uy, wala. Sabi niya yung mas Buksan mo nga malapit yan. dito bahay nila. Sino kasi yun? Hindi ko na matandaan kung sino nagsabi nun. Meron eh, backread nyo sa GC natin meron. Wala bang lalaki? Ayan si April na siya ang singer ng Sakali. Ito naman, ayan magaling sa computer. Ito naman magaling sa panlalaki. Yan ang magaling mangluluto yan doon. Napakalayo. Ayan si Kuya. Oh, ito na, Rola, nabilabo na si Kuya. Kaya para sa'yo na yan ko, bayaran mo ng 1.5. Diba Kuya, deal ka ba? Ay, hindi po sir. Oh, Akala mo sa kanya, ha? kaya ka Kuya, maraming pera yan oh. Kahit na. Oh, ayaw daw niya. Sino ba gusto sa amin? Mamili ka. Dami naman natin pagkain, oh. Oo, ang dami pala natin pagkain. Niluto ko yan. Yan, yung kasama kong vlogger din na si Roland Aglos Officials. Ayan. Hello! Ano siya na sa Facebook page. Yes. Saka 10,000 followers na siya. Tapos meron siyang YouTube channel. Please follow my YouTube channel, guys. Roland Aglos Officials. That is my YouTube channel. Ayan, guys. Subscribe na kayo sa aking channel. Ayan. So, let's go. We are here in Villa Mercedes Nature Farm and Resort here in Ilagan, Isabela. So, let's go and tour tayo dito. Let's go. Ito yung kanilang swimming pool, guys. Ayan. So, I think ay, ang lamig. Ayaw ko maligo. Tara dito ng asawa. Sige. Tiga. 150. Ang barat, awan. Ang barat, Hoy, Roland Mar. provincial rate. Hindi, F1 na ngayon. City na tong Ilagan. Kaya ano. Hoy, city, pero yung South provincial rate Wala pa na rin. 150 ngayon. Ganda nga lang puhunan ko. Ang tip. Pwede na ang 3,000. Diyos ko. Ilagom talaga. Tawam niya. Anya ato yung friend? Pork? Kaldereta. Kaldereta. Nibi amo, Diyos ko, laklakayang kan, bilobongan. Bawal kanya carne. Joke lang. Ang kapal mo, be. Hotdog tilapia. Gusto mo to? Isaw-saw mo dun sa to. Sana tayo. Ito may babae. Ayan, lasing na yung cameraman na. Mayayaman sa utang ang mga nandito. Hindi. Mayayaman sa mga talon. Mayayaman Ay, ang ganda na ng camera nito. Mayayaman sa ingron at saka dead skin. Yun yung naiipon. Naman, ani ko naman. Ay, kung naman ito yung bibi mo? May lasa Lalaki, yan. babae. Babae. Alam mo yung first baby ko noon, sabi ko, subsubin mo para kayo lalabas. Kasi walang gatas noon. Sabi ko, may susupin. O, ito na, sige na, go. Teka lang, tagpad ko muna. Hindi, vlog to, video. Kasi ba? Alam mo, 10 million subscriber na. Nagpapasuso na ngayon. Nagpapasuso sa baby ako. Nagpapasuso sa malaki. Hindi sa baby. Hindi sa baby. Yung anak. Mama, magdamit ka daw. Sabi mo, loba, tinan mo, 88%. Okay lang Sinungaling ka. yan. Maligo lang kayo dyan. Oo. Marunong lumayo yan. Pero nagalaban siya nung 3 years. Baka mamaya makikita yung vlog mo. Ako makatulog kasi
Yan kasi nun. Oo. Eh, hindi siya, ano nun. Baka makadilig ka ta, ah. Nakita nung kasama namin. Ang sarap ng mga pulutan. Ayan. Vlog na. Para may pakainin ng darating. Balik ka na. Uy, huwag yan. Hawakan mo mabuti yan. Try mo, besh. Ay, ito po nga. Ganda mo, girl. Aling sa may... Pag napak. Jameson Bermudez. Ayan. So dito tayo sasakay guys. Para dito tayo sa likod. Dito siya din. Ay, follow mo nga ako kuya. Roland Aglos. Official. Oo, official. Yung YouTube ko. Ganon din sa Facebook. Sige. Thank you. It's more fun here in Ilagan, Isabela. Ayan. Yeah. Gusto ko dito sa gitna. May sasakyan pa. May tricycle pa doon. Ayan guys, so instead na doon kami. Dito, tricycle. Yung tricycle mo, sakay mo dito. Sakay mo dito yung tricycle mo. Galing na sa'yo. Ayan, dito kami. Ayan guys, so tapos na kami ditong Romampage. Pero dapat nasa harapan si Roland. Kaya rin na dito. Hindi, doon sa harapan. Okay na. Ang ganda nga dito, it's more fun. It's more fun in the Ayan. Philippines. It's more fun in Ilagan. Bye. See you next day. Ayan guys, so tapos na kami dito gumala sa Villa Mercedes. Ayan. So, Kita. ayan guys, kung naghanap kayo ng magandang ayun diba, kanya-kanyang vlog. Kung naghanap kayo ng magandang place, diba, kung naghanap kayo ng magandang place, ayan. So, Namnama is one of the best places here in Ilagan, Isabela. Ayun guys. Ang ganda, ang saya. guys. Ayan, so ayaw namin sumakay doon sa ayaw namin sumakay doon sa loob guys. Ayan. So dito na lang kami sa labas para maganda. Ayan. So instead na doon kami sa loob, dito na lang kami sa labas guys. Ayan. So ayan. Villa Mercedes is one of the best places here in Ilagan, Isabela guys. Ayan, so at kung bago ka pa lang sa akin channel, please don't forget to click like, share, and subscribe. Ayan. Nambartik ka. Ayun guys. Huwag kalimutan mag-subscribe sa akin. Hi, kuya! O, diba ang dami naming fans dito sa Isabela? Hi, ate! This is our first time to come here in Namnama, Ilagan, Isabela. Ayan! Kaya, Ganun talaga pag mga vlogger. Char. Ayan si Donna. Hindi na kayo nagkakaintindi. Ganun talaga. Di ba si Jason, tapos pag magkakasama sila, di ba lahat sila nagpa-vlog? Si Jason, si Camille, yung kapatid ni Camille, tapos yung sila yung mga di ba? Oh, hi! ito yung mga ayan, reblocking. Pag na reblocking off-road. Pagod ako doon, wala yung lasing ko guys. Yan, happy. Ouch! May patataon sa bagjas. Ayan. So, ayun guys. Hi! Hi! Kakapal ng mukha. Ayan guys, so uwian na.
tapos na. Ayan, so gusto ko pala mag-shout out. Thank you pala sa mga nagbigay ng ambag sa aming konting salo-salo. Ayan, thank you. Ayan, sana maulit muli at mas malaki na sa susunod. Ayan, so sila, ito ang bakla, nagbablog din. Ayan, so gaya-gaya ng mga sinasabi. Ayan, gaya-gaya ng sinasabi yung bakla. Ayan, so salamat. Uy, friend, let's so si Frenny. Thank you sa pa-sponsor ng alak, ng food, shishiya. Actually, meron pa akong isang alak sa bag. May patay ko ako isa. Ayan. And guys, mga vlogger ng Isabela. Char. Dati kang Isabela vlogger. Ngayon, bakit kong kita ng Pinalitan ko ng name. Gusto ko makilala yung pangalan ko. Bakit ba? Charis. yun. Kasi never ako. Hi! Merry Christmas! Ayan. Mga bata, guys! Pagtangan ako. Oh, diba? Oh, Akala mo ang ganda-ganda niya. oy! Ah, diba? Oh, ayan. Oh, basher. Number 1 basher ko yan, guys. Ayan. Feeling maganda. Ayan. Feeling maganda bakla. Parang kumanda ka, kasi nga, kahit GoPro yung hawak mo. Samsung mo. Ang saya. Kapag nagtatagtaga talaga ako, yun yung Samsung vlogger. Ayun guys, so ang saya dito sa Ilagan. My friendly. Kayo, mayaman to. Baklang to. Baklang to. Ang saya, oh guys. Oo. Diba? Ang saya. First time na yung ayan guys, thank you for watching. Ayan. So, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. Ayan, pakisampal ng kulang button at ilain na ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. Ayan guys.